amang lapked si panakaysayang kat kadagiti basic services para kadagiti na panglaw. Anya karamidem, tapno mapasagdeng ti korupsyon, amang lapked si panakaysayang kat kadagiti basic services para kadagiti na panglaw. Bakit may subject di korupsyon ako, simple ay masabot kami nga tugaw di gobyerno, transparency amin ako. Na makita yung headline, makapalan, di ito yung tayo, o di ito yung tax, o di ito yung pondo. So transparency lang di kasimplean nga solusyon nila. Para kanya ka po ang anay di transparency. Apaya, no transparent ka, takbuting ni amin di pagpakitaang awat si Agoni, awan nakta. Para kanya ka po, ayabak ni Heidi Mendoza, COA Commissioner. O may tayo dito, yung grupo na tayo audit na amin. Dejay ako sa pag-check di korupsyon. Amoy ako, di pondo, maraming mabalita ramitin na aming nagyada, awan natin si Agoni. Iso pumasakol na alayin na yung COA, i-audit na amin, sinapkapanan ng mundo, ano dumadoktalan, kaya mo yun ni Heidi Mendoza ako, o di paano nila, walang sinasanto yun ako. So, ano mo audit na, adamay darong, adamay barod, dejay, effective check, the graft and corruption.